At ayun na nga mga kabukid, ay talaga namang napakahirap, inabot na tayo ng gabi mga kabukid. Nag-start mga anak ang ating baboy mga kabukid ay alas 3 yata ng hapon mga kabukid. So ngayon mga kabukid ay nasa alas 6 na yata mga kabukid ng paggabi na mga kabukid. Tapos ang pinakamasakit at pinakamasaklap na nangyari mga kabukid ay namatayan tayo ng biik mga kabukid, ng nasa 5 mga kabukid yung namatay mga kabukid nating biik. So 5 yung buhay mga kabukid. Tingnan natin mga kabukid kung may lalabas pa sa ating inahin mga kabukid. Kasi yung 5 namatay mga kabukid ay halos parang natunaw siya. At hindi pa siya buo, ay parang dugo pa lang siya mga kabukid. At nagpapasalamat naman tayo mga kabukid at nilabas ng inahin mga kabukid. At naghihintay pa nga tayo mga kabukid ng ilang oras para lumabas, o meron pa ba, o lalabas na yun inunan ng biik mga kabukid. Pag lumabas na yung inunan mga kabukid, ibig sabihin wala na yun mga kabukid. Kaya naghihintay tayo mga kabukid, at parang medyo malaki pa naman yung tiyan ng baboy natin. Pero hindi ko alam kung may laman pa yan dyan mga kabukid. Kaya yun mga kabukid, at hindi tayo pinalad, at sana ay may lumabas pa mga kabukid. Ayun. At ayun mga kabukid, pakitapos naman ng video natin mga kabukid, at paki-follow na rin tayo mga kabukid. At makukulit lang ito mga kabukid, kaya paki-follow tayo mga kabukid sa ating Facebook page, sa ating Facebook mga kabukid. At hindi ko na sa inyo pinakita mga kabukid yung namatay, kasi nakakaano naman sa mga baka may nakain pa. Ayun, parang nyo na mga kabukid sa video ko na ito, mawalang galang na sa mga nakain mga kabukid. Kaya lang yun nga mga kabukid, at patuloy pa rin tayo nag-aantay kung makakailan pa tayo dito mga kabukid. At ayun na lang mga kabukid, at update ko kayo sa lahat ng mangyayari dito sa aking inahing baboy mga kabukid. Maraming salamat mga kabukid. Paki-follow at paki-like tayo mga kabukid. Maraming salamat.